Sa kinabuhi! Kapilgihan sa duwa, kapagkiyasan sa gugma, mingtulo mga luha, kasing-kasing nag-uga. Kining kasinatian nga inyong madunggan, paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gamit sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Idol! Tagawa! O Inday. Inday Tanini. Sayo sa buntag pa lang, Dolanday. Naglago po na ang inyong programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. Early morning, Dolanday. Your program like a drums and bugle. And specifically, your special segment starting out of your life. Itago na lang ko sa pangalang Arnold. Just call me Arnold. Arnold Swaswa di Mamasa. Pero mas nailan ko sa pangalang Wah! Uwat. Ayawak ba? Ayawak. Nagtrabaho ko sa Osaka Resort, hindi sa Pantukan, Combal Province. I work in a big resort in Pantukan, Cumbao province. Yes, yes. Kanabuntag samtang kapanghipos ko sa mga basura ug mga kapnod. Every morning, I am a scavenger. May muot ako maminaw sa inyong tulumanon, Dolanday. Yes, your program.
Manang gitawag ko nilang uwak. Kay bisag naa mo ingong kugwa. Yes, that's true. Kini nga kong gapnod kabahin kini sa kong kanhing hinigugmang nga si Floor. My story is all about my former lover, Lord. Gimahal ko siya o gipangga kaniya tudulanday. Before I love her very much. Before. Apan, sa kalit lang, mitapunog ang gapnod sa among relasyon. But I can expect the weight of garbage, the subject of my life. Moto'y hinungdang nagsugod kining gapnod sa kong kinabuhi. And it's the story of the stagnant of my life. O kini ni, And this is anay tabu. what happened. Wak. Uy, Busrok. Imo naman gilipinan itong swimming pool? Ang mga bayo nang nanilihing na baka? Oo, naniligaw. Kaya, gi-drive na nato itong dump truck ng gamay. Ang gi-deliver. Ato itong mga basura. Dahil anong imo dump truck dito sa laod sa mga waste na dito? Mga basura. Bawal ba yan? Ha? Sige, Busrok. Kailangan lang imo ginang palom ng ito ang bibiyan niya ang truck. Okay? Oy, baby. Ay, madam. Ay, buntag, madam. Ay, kabala ka, madam. Ako'y bahala na, madam. Kailan buhaya? Kailan buhaya dawag nga. Wala na ng katodrati ng ipon na ba? Ay, kabala ka na, Busrok. Dito, prasa na ng buhaya na. Nalibog ko ni mo ba? Bisa sabihin mag-change ka. Ano man, ang mga, ha? Ano, paano na siya? Disguise ni siya. Busrok, disguise. Hoy, hindi na mag-disguise niya. Hindi ko kuhaan dito ka ng kilaw. Gusto ko ng kilaw. Di ba? Di ba, darling? Sa baby begin, baby ita darling. Darling, asa mangilaw. Basta mangilaw. Sige, darling, Sinawag ka lang dito. Huwag ka lang labas. Ayuwag. Laga, pag Ay, nakita mo. hindi mo, madam. Ako'y bahala na. Busrok, ako'y bahala. Hindi salamat ka sa piyat naman yung bataan. Hindi. Dako, libo ko rin ba sa piyat niya, nagumpiyan. Siguro ko pala ka ni bataan. Ay, gingam. Wala. Sila. Ano na nito kay mangilaw mi ni darling. Ay, sa taba ko kasak, nangking kasta, unggoy gikila. Oy, alam ka sa man. Uy, palangga, Flor. Ah, Isubok ako ni Madam di Busrok Frag. okay na palang ka Arnold. Ay, uwak, no? Uwak.
Sugo pa ka nung palit sa kilawon, ha? Oo, siyempre. Di siya kay si mami mo subuo, no? Ikaw magiging masubo. Lahat ko siguro ka palang uwak, no? Ikaw, boy. Ikaw gid palang Flor ba? Mo ginang mahal yung kuchi ka ba? Kapalo, kahit dugay ako kay ba, ano, uy, ikaw mo. Ito bala kasi. Naghanon ako. Timplang kinilaw niya. Binilan na kagamay. Sige, o niya, pagkuman, kumatong kilaw, o sa pametong buhaton. Di, mangilaw na po tang duwa. Di ba nga? Bisa. Chip! Yan ako. Uy, palanggang uwak. Uy, mag-ingat ba, ha? Salamat kay Palangga, Flor. Chip! Chip ipa, oy, si Katingala. Chip! Ay, wak, kasa magkapayong wak. Tag susi sa motor, Chip, kaya magpalit kong kuhan. Kilawon para kay madam. Yan, susi. Bili, biya kong kinilaw ako. Mukha ang puto kinilaw. Ano ko si Chip ipa ba? Sige na, kung di ba ako mukha o karning bakit? Sige na. Sige. Naman si... Uy, hi, Daini. Asa ka, Wak? Balik kong kilawon. Sugo ko ni madam. Uy, gaibi ako, ha? Sige. Ang akapat sila gani mga iyo. Okay lang. Pag ako, mau gawat. Bisag na mo yung nagwak. Sige, bilang na gawin niya. Gisugo pa man ko. Mukha gining chipit pa, uy. Ano ba? Kung hindi ka pasugdan ako na ba'y gwardiya doon sa gate? Sige na, matulog ko. Langga! Ay, kapag-ampi biya lang ka, ha? Okay lang daw, Flor. Bye. Ilog ka ka magmagalangaway. Daday, ikaw bangon pamit pa magangamas ako pag ikabuk ko na akong gani. Mora ba din na, kaya ba may edyo ka sa kuwang, ako may edyo guyin na mga gwaja, binalabot, kasi. Ay, kitay na may ako na si Uwak. Manimalos na ba na siya? Dahil na si Uwak ay Ano man? baka gusto na no. Makasama siya. Magbanana boat mo, bantay lang mo, magabalos din ko. Ano ba kung tayo? Ikaw no, kau na lang sa kumkum nga paniniwag kinilaw. Ako na may madam na gusto na mag-football. Sige. Anak ka dahil mo. Asa mga floor. Ma'am, nangit ang tako ni mo, ma'am. Sabihan na ni Gadag. Mahugmak na diya na. Dahil mahugmak na diya, Flor. Ma'am, nangit ako, ma'am, adot akong tago, ma'am, kay nakayatuon dito akong ante, ma'am, ang amiga magod kong ngayaan og lulas kong ante, ma'am, nanginanglan kay sa kuang mapanabang dito, ma'am. Ano sa mga mabalik? Kung madayon, ma'am. Na, Uy, kung kayo kong ante, ma'am, magatong iyang lulag ang angkol kong ante. wala ka ba yung? Balo ka ba lang? Kabayo, si kabayo, ma'am. Kabalo ko yung ka floor. Namit po kayo taga-diri sa resort. Lagi, ma'am, karoon lang kung gumahang yun, ma'am. Sige, masaman. Tubigin lang na, gaya. Uma, di ba kayo nagang tao karoon? Oo. Sige, pero balik pwede nung mahal. Balik, okay lang hindi ka mabalik. Kung ka balik, karon magayo kay. Kaya naman itong taga-daba man niya dyan.
Hindi mo kasi importante ito matawa na to. Wait talaga mo, umara ka boli, okay? Kailangan boli ka punta ka. Sige, sir. Ma'am, salamat kayo di mo, mama. Ayaw ko yung kasi uwak ha, kasi mo talon. Dilin ako na si Uwak, mamaya may masugo dire, ma'am. Naroon tayo mga bisita dito sa Davao nga. Huwag pala pag-abot ng ando na tayo. Pagbatas mo na mga ando na tayo. Labi yung mga tawanan Sabi nito. mga basa, mga naong ngayon mga mabisita na taga-Davao, ma'am. Uy, sa mga mayad ba na sila, ma'am? Ako kanina to, nagkabalak anak ko. Ito, nakita ko din, naguna-una na yun. Para di makapaya. Sabi, sige na. Pag-amping nito, basta balik dito pa sa buntag, ha? Marang siguro nagigabaan sa kutsi man na tagan, ma'am. Kulang ang kutsi man, naguba pa tulog sa ito, ma'am. Merisi, kaya nga sige, salamat kay mama. Balik ko pa. Balik, balik. Bilis, ma'am, storya, we. Nagkatawa ko sa O ikaw, Chayba. Kita lang nga itong magsisid bisita din nila, madam. Huwag na babae na ka. Ikaw, Chay. Ay, doon kayo nakuto ilang sabay nga wangking kayo. Ni wang kayo pa doon. Isang model of lawas, pero ganahan kay Kwarto. Hindi pa, di man ito ganahan mo. Ano yung kawak? Dahil niyo, yan yung kumawayon dahil niyo. Hindi namin, nabayahan namin, hindi namin. Palangga, bro, asam ka mo ito? Dapat isulti ni mo palangga ka lang. Boto kong tagong, ma. Nakita ko ni mo, ha? Balik ako ugma. Umanang Hindi ka tika. pwede mo ban kay may ingon ni madam nga. Bilin na ka dire kay may masugo. Para kung makabalos ka ng uban di, ha? Mag-banana boat. Okay, kanang gusto ni mo, kuan. Dili na lang lagi pwede. Kanang, Adi kipasugot si madam. ihatod Dili lang. lagi pwede. Ano ko, bye. Kasi ihatod lang tika. Ayaw na. Ayaw na kay, diyan ako na may nagabagi diyan nga ba? Di ihatod ang motor ba? Ang tagom lang. Ayaw na tagong kay, dili di pwede. Kay pagitaon ka rin. Disturb di madam, ha? Babay pa lang sa... Sige, bye-bye. Pag-usa dito sa tagong gaywa. Botang kalit. Bota to, tipi pa, ni kalit raman to blakaw. Pero kadungog ko, nga, yung auntie daw, na nagtabang niya. Baw ba? Sige, dyan na ka mag... Asa to kung telescope yun, dito. Sa tora. Pagkahabis. Ikaw, saan ang panigitan na mo dahil tipi pa? Pagkahabis. Padami. Kuya mo dyan. Tingnan na ko na. Lamay ni Bugjas. Lain na niya. Pandamay. Kaya, si Batatagang. Sabi sa takin, wato ka bantay si Uwak. Eh, po ni Uwak ka magbasko. Sige na. Dali na. Kita ko, Bing. Balo, bekas ko, ang bingaw na po ni Ma'am. Sige. Gulit. Bahala ka asa ka mo gulit. Tara, come on, let's go.
Sige, Dre. Aray ni. Ako na lang tiwas, Dre. Dito na lang ka sa kusina, may nahin nagpalutog. Napaluto mo itong isda itong mga bisita nila, Madam Good. Mga arti kayo. Ibaba pa na muna yung banana buton kayo. Masakay po daw to sila. Sana, demanding. Wag, nalaman to si Juan? Si Lord? Nabot na? Wag pa ba yan? Ha? Sarap ako man. Oo, tabayan ng kamalon siya uli na gamit kayo sa dirin. Sa bananabot ko itong jet ski, andam to kayo, masakay na itong bisita na mga taga-Davao. Pero mga tawahan na mga demanding kayo. Dahil sa ito, napadungog nga, experience ko gawa na bus, kalang jet ski bus. Bawa niya mahal ng gasolina. So, upo lang ang gitawa na ba? Upo, wag na upo. Kasi gusto niya, boss, yupa. Kasi gusto niya, yupan na gasolina niya yung pulang kutsi. Iya kay, dasmag na mga lupot na, nabungkag na mga lupot na niya. Siyupan pa na mo. Baga, ingon nga. Mawa na, dunggan pero magulpol siya kay, imbis mag-aircon kay, kapag aircon mo ito yung mga kauban niya, paspas mo ka na magkaon ka, paspas mo na magkaon gasolina, wala lang, malalagay ng gasolina. Gani. Sige, Sige, ako lang na yung damo din niya. i-text to si Flor Bego. Ako naman ginako. Gitisyan ako. Bego ko tawag. Bebe, punta, bebe. Salawa, i-dial pa na ako. Bebe. Pabukoy number ba na ba? Dari gini ako gamita. Bebe. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Sabi niya na mapunta. Balungan ang lagay gusto meron. Lagi, sige lang. Ako lang magtanong sila Chipipa dito. Okay pa to dito. Muka gini matawa na gini. Behan na ba? Last lagi ni Behan na suwa ba? Madam! Gusto mo na bumalik pa si Flor, tulukan daw na wala man ibalik. Klaro ano ko din ninyo, wagpig usawa na mag-expect taning wala. Ha? Tulo na kadlaw wala ni balik diri. Nanguli na lang itong mga bisita na sa Davao, mga kuwang kayo, mga demanding. Chipita, unsa na laki balita to Chipita? Ikaw, Jen, ito, sige na magagyan, gulit na yung mga largabista diya. Nama ko yung side din man. Basta doon niya mapakan sa buhaya. Nawaman siya din sa kuwaman. Kumubalik pa siya din yun. Sige, sa iwak may pangutano kay iyan ng uyab. Kailan man taning yung nga nagsaside pa Kaya mga tomboy diya, wala mo naging pagkutanan ng mga tomboy diya. Tastiga, gini mo ng kuya. Sige ka, das may tumuya ka, dinawang ko ng ikaw-ikaw si mong buhok ron. Hindi na kayo, ma'am. Sorry, ma'am. Patay na naman pa ninyo, ma'am. Trabuhin na nilang uong na to di ako. Basta, na may maglabot ganito. Di na ako napatrabaho ko diri. Sige ma'am, ako lang tumutakon ma'am. Yun na ba? Yun Yun na ba? Gusto mo lang bago niya abot yung mura mo nag... Gumot ka rin mga piyan. Ang ngalan na. Kauban na itong mga taga-Davao. Ha? Oo, kauban na. Bisa mo i-invite ni Antog yun? Kanang isa, kanang Japons kayo, nga Muragman Tugmol. Taga-Davao po na, kanang may Montero. Gano'n siya nagtugon nga musuloy ka daw sa Dirida. Oo, ikaw ba na siya? Ikaw ba na nga? Matawa na.
Kamusta man ka, langga? Flor, dapat na kadlaw, gipangita na kanila madam mo. Lagi-lagi kabalo ko anak ang mag-istoryahan na itaw niya. Ha, relax lang kanya. Matusan ko ni madam. Ano naman? Daw sumain lang sa kuha. Langga! Ang istoryahan ay palagi may ni madam. Kung samahan ka. Ako madam naka-decide yung ko madam no nga muhawa na yung muhawa na lang ko diri sa imong resort. Sortiyan sa kasinod madam ka na nga. Nakoy nakitaan ko dito nga mas taas-taas og sildo ka trabaho sa tao. Ano ginay rason? Para nakita na kung lain yun ni Gugma. Unsa ko no? Ay. Mao na, ayay jud ka ayo madam. Kaya nakabalo na si Uwak na. Ako lang yung istorya ni Uwak ana madam. Sige, ako di ko mailabot ang personal man ninyo. Madam, ako sa istorya si Uwak ito madam ha. Sige, nagka-istoryahin na dito. Kana, shot! Shot! Pindi ka ba? Pindi ka, pindi! Uwak? Langga! Ay, Minum. ayoko. O istoryahan na itatara dito, tas may ka ng tupepayag dito. Sa mga importante, hindi siguro kayo na. Dito tas, importante juga ayaw ni. Ha? Importante kay bungol ka, importante juga ayaw ni. Uwak na ko isulti ninyo. Isa man, saan ka mag-video? Sige! Muhawa na ko diri Uwak. Ano man? Muhawa na ko sa tinuod lang kay. Ko'y nakitaan nga laing inigugma. Lagi di may yung mamutuoy noon. Sorry, again, ito ginahan. Wala ko nagbinuang si mo ha. Tulog ko kaadlaw nga nawala kay nagsabot bilito sa kong uyab sa tagong nga magminyo na mi. Og naa siya diri karon akong gidala. My dear. Gawas niya, my dear. Hey! Pat! Nagawin na, Pat. Wala na yung mga uyab dyan. Hindi kay gwapo din. Kato, butod mo din kayo. Ya, lagumon pag yun. Ay, pagtaro ka na yung istorya ba daw? Kasi may gusto ni mo ba? Magsangka ta din eh? Magtigi ta ba? Ha? Pat, Flor, ano ba ni Flor? biyari nga si mga uyab, Pat. Ayaw ka suko, Pat. Suko na yun nung kay... Wala man ka, doon ka ni ka-actor. Ayaw nawak. Asa kaya problema na to. Ayaw ko nga na. Dako na nato problema. Tali, diri pa. Sige. Sama ko rin si mga flower. Asa ba yung flower? Asa ba yung flower? Asa ba yung flower? Respetuhan ni flower? Ayaw nawak. Kabalo ba ex-convict ba nawak? Mga ko namin. Sige na, ano na lang. O, nainipan nyo. Sama ni. Itrapo na si Mulo. Flor, Wag pasensya kayo, wag. Flor. Bart, sikat. Kuya, di ba? Tukom, di ba? Ay, diri ba? Ay! Punuan sa lubi mo, nagusang bagon. Flor! Flor! Set patapos. Set ka. Ako, pakar ako, din ako. Ikaw, pero sa mga atras sa kinubos, Dili ko kay... katong bisita mo taga naman, nag-antos to ka. Ilugay na ka mo mag-inom.
Ako, sultan taga, di ko silbihin, hindi na ko kaskura, nero na nila sa Sige na. kapal, eh. Hindi ako katanda yan, eh. Hindi ako. Alin ako na, eh. Hanapin ko, hanapin ko, Wak! Tama na na, Wak. Dahil ni, wala ko kabalo ko sa lala ko dahil ni, mga ganun kigali ko niya. Tama na na. Dahil di ba? Tama na ganyan, naubog na kay Kaong. Tara, manulog na ka dito. Nilagay ko dahil ni. Dagang pagbabae, Wak, eh. Sabay gusto niya mo, malipay ko, kikidala si Klayang lalaki, ha? Ha? Pamay gusto niya mo? Mahal ko si Flor. Mahal ko siya. Tama na. Tama na na, Wak. Ako bahala sa imo, ma. Oo ba? Sa tinood lang nakalisod kong mumbo na itong tungo na dulanday. Ilang kagabi ko sige kahubog. Halos minulog na ko sa akong suka. Aron lang makalimtan si Flor. Sa pagkakaroon, ako nakausaban sa kong kinabuhi. Nakakatun po kong leksyon na itong pangitabuha. Kung pinaagi sa gugma ni Daini karon. Malipayon na kayo ko. Mas abtik na kong suguon karon. Padayon nga po na kong routine kada adlaw. Manghilog basura sa resort. Ako ikarga sa dump truck. Pasabaw og isda kung may magsugo. Palit og silagon. Hadouken! Salamat kayo. Magpasalamat ko kay Daini siyang paghigugmang rekanako. Patukar na lang to akong team song sa una kay Flor. Hangtod sa sunod gayon. Pagunta makasuroy mo din sa mua. Ayaw ba mo katagam? Inyo suhat magtatampo. Arnold.